Pastor. Jamming na mo ka no. Oy. Abot mo mundiring duha. Abot na ka dire. Daming jamming naman mo. Abot mo magchika-chika man ng bayanan eh. Uyab ninyo ni. Di na mo na uyab pero wala ka balong bayanan na ba nga. Burito na kay ka. O sige, kanang bakbaan mo ba? Sobra na kay na. Iga ay pagtutuwa na. Ayun, medyo si paborit sa kuang si cute. Asa naman to si Kapoy? Kanino, maabot na lang sa itong atuan ba? Pero sa kapo, ito po naabot. Kung nahibalaan pa, Pastor, may panganakayan na lang ta. Naabot ta sa itong atuan ron. Kanino, iti nagapuya. Uy, bagay. Chika, ano ka, pihano eh. Jamingon na kape. Jamingon ako na. Aki, hawa. Wala akong masikap. Tara. Ay! Iya, pihano eh. Ini ka. Kau si Francis di ay. Mayo kayo nakalakad dito sa mong lugar. What is Ceci? Ay, mayo kayo nakalakad diri. Umisag kamot, uy. Adari, di ba si Pastor? Oh. Pwede ko malingkod diri. Si? Mayo kay nanglaad na ron. Nagkaabot ito ron ba? Si kabalo kasi. Kanya itong gilingkuran ron. Jay man no. Sa kong lulo ng tagiyan eh. Kaya kung wala na yung sa kong lulo, makita ba din naman yung Jay ron. Grabe si Rita, aning tawanan ko eh. Maminaw lang sa kong burit ron. Mauyab dyan ako ng payanan eh. Kaya dali na kayo. Dali na kayo maututo. Maminaw lang yung Jim. Ay sa Pastor man oh. Uy, chika. Sabing bulit ni Pastor oh. Barang mo na tanabi. Sus, hindi ko magbahay sa kuwa ka nang nakaila-ila ko nimo. Pastor. Oy, Jamming na mo ka no. oy. Abot mo mundiring duha. Abot na ka dire. Daming jamming nimo ba? Abot mo magchika-chika man ng bayanan eh. Uyab ninyo ni. Di na mo na uyab pero wala ka balong bayanan na ba nga. Burito na kay ka. O sige, kanang bakbaan mo ba? Sobra na kay na. Iga ay pagtutuwa na. Tinuod, medyo si paborit sa kuang si cute. Ano naabot mo mong duha dire? Naputol kong jamming ninyo ba? Asa naman to sila bay? Ay, tuwara. Uy, Don, nakaram ka. Dili, ganina akong paabot mo ba? Oy, ganina ra kasi paabot. Kami message ganina ra nagpaabot. Si Butchok ko nito, suko na kayo. Paabot ka ha? Magsika-sika, may kadra ka ni. Palpak, magkaya mong pag-abuta, oy. Nandiyamin yung ako ba? Nandiyamin pa ko. Kung sa'y jamming, oy. Kabalong nagdali ko, ka nagpaabot pa ito kong uyab. Yan na ba? Pitik ka ng bayahan na ako. Saan ang nagdali? May yung kayo noon. Kinsa mo dyan ang bayahan na? May linya na sa kuwabi. Ay, Miga. Ako rin yung isuon ay, Miga. Uy, babe, musundo ako nimo na ka dito sa GMD ay. Babe. Uyab mo ani? Ay tol, nanamday ko uyab tol. Unan lang ni, panakayan lang mo. Ate ka tol, grabe pa na kong jamming. Uyab na dahil mo.